naman! Woo! Ito na yung anak, ito yung... Ay! Boy! Lunok! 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 Oh! Kaya to! Kaya to! Saluin mo doon ang ano mo ha. Sige, ano mo, dali. 1, 2, 3. Tara mo. Yun. Parang din na naman. Woohoo. Masa na? Ang grabe, laki rin. Oh, diba? Ang laki oh. Ang galing ni Tan. Mga uragon talagang namiwas kayo dito. Yan na naman, malaki na naman to. Oh. Oh, grabe. Ang ganda ng tama oh. Hindi ka nagbibideo na yan. Hindi ka nagbibideo po, yung stood na. Grabe ah. Umagot talaga, galing. Sabi ko. Grabe nangyari sa akin mga tayo. Pinubukan mo lang ito mga tayo. Pinaanod ko lang, grabe kinagat pa agad. Kasi ko. Oh. Grabe ang laki. Ay, Diyos ko. Ito mga tayo, sa malapit sa ano, sa may terminal ng, ano ba ito yung malapit sa Exodus, no? So dating spot na namin dito mga tayo. Yan o, Wonder Ilog lang yan o. Sa may kabahayan. Yun o, grabe, try na tayo at amigo. Kasama ko si Amigo Fishing TV mga tayo. Ay, grabe. Ano, shoutout sa inyo mga katay. Ang daming angler sa dulo. Sabi ko mag-try kami dito kasi maliliit sa dulo mga tayo. Try namin dito, nakachamba ako. Oh, grabe ang laki. 10 finger. Tingnan mo tayo. Yan o. Oh. 20 liters yan. Grabe ko. Ay. Grabe. Napagod na ako tayo. Taba. Oh yan mga tayo, tara. Samahan nyo kami mga tayo ni Amigo. Sana mayroong pumunta rito mga kabayan natin. Marami din mga taga-bigo sa dulo. Ayan mga tayo, ano na ba ito? Barangay Maralita. Sabi tatay oh. Yung tayo. Yun, shoutout kayo sa iyo tayo. Gumagawa ng bangka tatay. Tara mga tayo. Dancing worm yung pain natin mga tayo. Swerte mga tayo. Try natin ulit. Paagos-agos lang nuno. Oh. Yan, dalawang pamiwas ginagamit ko mga tayo. Grabe kakalawit ko lang, nag-try lang oh. Shoutout ka Choy Efren. Si Choy Efren kasi dun mga tayo, namimiwas dun kanina. Nakita namin bago kami pumunta rito. Mga tayo, yan na naman mga tayo. Ito na naman. Rayo, ito na naman. Oh, laki oh. Tingnan mo. Ay, mantik na makalawa. Grabe taba oh. Pa isa. Ay. Kagana. Nakakuha naman tayo. Oh. Sige, lagay natin dito. Oh, di ba? Ilagay ko nga pala dito. Para ano, bagong gawa ako ito mga tayo. Kala ko di mauboy na manuwan. Ayan. Nakadala, pang ilan na? 4 na. Dalawa yung walang video no. Naku, makalusot to. Ha? Ayan ako mga tayo, baka mamaya makawala. Save natin. Sarap pa naman tilapia dito no? Kasi ang hinakain nito mga tayo, ano, yung mga kanin ano, mga bahaw. Kanin bahaw. Mga tayo, dito lang mga tayo oh. Pagos-agos lang ano eh. Yan oh. Uy. Pinuluputan ng ano. Ang daw ng aso ba maka-copyright tayo mga tayo, natutugtog. Shopee daw, Shopee.
Ganda rin tamatay kasi yung dulo niyan. Ano? Bundok. Oo, dalawa ng good size. Oo. Ayun dito, kabila idol. Dito, nakababad. Oo. Ayan na naman idol. No, ito na naman no. No, dako no. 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 Bilisan mo na no. Alag ka. Ay. Ang ganda na pala dito, taba pati oh. Uy. Umawas nga sa sa bagyo. Bilisan mo na noy. Alo. Uy, kala ko ulit. Aba, maganda na nga pala dito. Kabiwas oh, kabingwit. Paborito tayo ng dati to. Oo nga kuya. Maingay tayo. Hindi nagsisit up pa ka tayo para i-sit up eh. Hindi ko alam kung ano i-sit. Nakamarinate po ito ng limpo. Jokes na tayo. Oh, andito na si mga boy ko. Oh. Mga boy ko. Silabitan na. Umalis na doon mga tayo. Nakailan boy? Dalawa pa lang. Ay, taga-kaya. Mamaya. Oh, yan naman oh, lala. Tay, nakahuli na naman po ako. Kinakantsaw yun oh, nakadali na naman ako. Kinakantsawan ko na yun. Oh, dyan lang sa grid no. Pagos mo lang. Oo, ang tataba pati. Ay, sarap nito adobuhin. Oo, mga tay, oh. Oo. Oh, dami na. Oo, diba? Oh, yan pa, oh. Dito ko na nga lang sa cooler ko tumate. Mahirap. Ayan na naman. Sa cooler ko na lang mga tay. Ang hirap yan eh. Ang hirap lagay. Ako, makakalabas kaya ito. Hindi kasya. Grabe, ang laki oh. Oh. Grabe no. Oh. Oh. Nagulat ako sa'yo. Kala ko kung hinila na. Ganda ng bigwasan nila kabiwas sa Marikina, no? Ba't di ka sumama kay Kuya Bigas? Wala. Ayan na, huli. Oh, huli. Wala. Oh, si Nonoy, nakahuli naman. Oh. Ang laki na yan, ang laki. Kaya ko na uli natin, Choy. Umpo. Oh, yan na naman. Ay, malaki to. Oh. Malaki na naman, Manoy. Oh. Ito, ang taba na oh. Ayos. Okay na to. Nandyan lang mga sa gilid-gilid lang yan oh. Mamaya kagatin nyo. Yan na naman mga toy. Laki na naman. Huwag ka makawala. Migo. Oh, grabe na naman Migo. Oh, Migo. Ayos oh. Grabe ang lalaki. Ulahan. 4.2 Migo. Wonder ilog lang yan mga toy. Dito lang sa may gilid-gilid na mga ano. Gilid-gilid lang. Gilid-gilid ng tricyclean. Dami na oh. Oh, diba? Ayos. Oh. Oh, yung pa, kinuno. Dala mo na. Oh, ang galing talaga. Mas magaling ano ano pangalan mo doy? Si Magat. Oh, ang galing talaga ni Magat, pinagbabago. Saya mga tingin naka-fishing banding na rin doon sa kabilaan na yun. Ang dami namimiwas doon sa may tulay sa ilalim din oh. Asan na kaya si ano? Si kasi ano?
Efren. Wag lambat boy. Grabe kakalagay lang. Pero naman Noy. Dawi na Noy. Grabe ah. Kakalagay mo lang. Ang bilis. Agad ka agad. Makakaipon dati tayo dito pang ano, pang prito-prito. Kung may pang-ihaw na ako Noy. Ano yo? Yan na naman, malaki na naman to. Oo. Noy. Oh, grabe. Ang ganda ng tama oh. Di ka nag-video na ya? Di ka nag-video, full stored na. Grabe ah. Umagat talaga, galing. Hindi, putol-putulin mo lang pag may sounds. Madali lang, bago mag 10 seconds, putol. Gatikot. Oo. Hindi, pandaing dito man yung napakarami. Grabe, pangdaing no. Grabe, ganda-ganda ng size na kuha ko. Bas. Maganda na pala dito, boss. Oh, yun oh. Pulahan. Sir. Meron po, makakuha po ako malaki. Mga nasa 8 na. 8 finger. Ito po. Yan tayo. Oo. Tingin niyo po. Malaki, oh po. Ay, nakaano ko. Ako tayo, lagyan mo ito. Paano makita tayo? Napakalitat latay. Nagpaagos-agos lang. Ay, napakalaki eh. Oo. Magandang size pa rin. Dito lang. Dito lang. Sige no. Huli na naman si Nuno. Yan o. Oo. Okay. Kagata na. Nakadali na tay. Nakadali na. Oo. Nakadali sila rin. Pang ihaw na daw. Pang prito. Ang ganda oh. Ba't kaya may nagtapon siguro ng ano doon? Mga winalist no? Biglang dumaming ano. Wala silang babaran doon. Ayun lang. Dancing worm mga tayo. Siguro kung ano. Kung pulahan dito na tibulats no, no? Marami to rito eh. Mga tayo. Marami. Ganda ng spot dito oh. Ang lalim kasi. Oh. Shoutout mo si ano to eh. Shoutout mo si ni ano. Kaibigan mo dati sino yan? Sanjang. Nasa ano na pala yan? Sana? Nasaan na siya Noy? Ibalik mo muna yung maliit. Nasa baras na. Yan na naman oh. Yan na naman. Oy, laki na naman. Oh no. Tingnan niyo mga yung size oh. Ang ganda ng size, ang tataba. Huwabi ko na nga ba oh. Kunin na natin to. 4 fingers na eh. Dami ko nang huli. Dami ko nang huli mga tayo oh. May plapla pa oh. Yan na naman. Nabatit mga tayo. Oh. Ang tataba ng isda oh. Nagbabatit. Daming kagat oh. Dito lang pala kayo. Ganda rito oh. Habang nag chill lang sa gilid na to oh. Malilim pa naman. Malaki-laki yun. Ano naman mga tayo sa kabila oh. Ang bila yun ano. Kinakagat na naman akin. Copyright tayo. Okay, so yung dito ka na kasi friend. Dito na lang pala sa Balwarte mo eh. Thank you Kachoy. Di ba? Yan na. Uy. Uy. Kala ko malaki. Anak naman talaga ng maliit, malaki ko. Maliit, pamangkin lang to mga toy. Balik natin to. So, yung akala ko malaki na noy.
Diyan lang talaga oh. Parang kayo nang Asa yung, umakita ko pa dito. sana yung mga bata umalis na? Lamagat. Amigo, Jel, ano Jel? Dito na lang pala yung Baluarte Jel. Nakamamaw na. Sinabihan mo sila doon, dapat pinapunta mo sila rito Jel. Sila Tisoy Anglers. Yan, yan, si Jel na naman. Galing talang Jel oh. Shoutout mo si Kuya Bob, Kuya Bob. Shoutout Boss Joel. Dito na. Boss Joel, shoutout. Anglers. Kagat na. Yan ang si Angel na naman. Nakukuha ng si Angel na naman mga toy. Matindi tong paralusi. Nakadali na naman si Angel. Ano, grabe. Araw-araw yun. Ay, sus. Yan na naman si Angel mo toy. Oh. Ano, ang galing. Binaiwas mo kagad Jill ah. Yan na naman, huli. Yan na naman oh. Ay, kala ko huli naman. Maliit mga to eh. 2 pesos. 2 pesos. Naka-19 piraso na sila amigo mga to eh. Yan na naman, muntik na. Pla-pla. Ang dami naglalaro mga bataan dito. Yan na naman. Pipitik-pitik ko lang. Ay, ganda na naman. Oh. Oh no. Oh, rago na yun oy. Oh, madakula na. Ayos na. Yan pa oh. Oh. Ay, dito lang pala eh. Saradit. Sa isa't isa. Sarap. Yan na naman, dakula naman. Ano yun? Dakula naman, oy. Dakula na naman. Oh. Ayos na no. Dakul na noy. Diyo. Oh. Dito lang pala sa bungad. Ito ang tunay na bungad. Nasa kabayan lang pala noy. Oh. Nagmamalaki. Nagmamalaki namin sa bulin. Nakachamba pag lawit namin sa bago. Ay, tutulos mangwa. Sila Genesis. Papunta dito. Tignan mo. Mangwa. Sa daw. Ari, sana bukas ka dito. Burawa kasi pa bukas buboy. Oh. Iling nga na lintian duduag. Buboy. Inoy. Duduag. Oh. Sana madakol daw. Kadakol na. Oh. Oh. Sabi mo ka na ko ito tao. Ako ana. Nganod ka sa iyo na yan. Ay. Oh, may pakapi pa no. Malapat no. Oh, no, magkape na muna kita daw. Malaki. Ha? Bayabasan na ako no. Yung mga kabayan ko mga tayo. Tagaw na buwa. Pili ka pabili kang kanimo ni tintang kapag na doy. Oh, buta maksina nga nito ma. May dog ta. Ay tarintian. Pasuyo man daw doy. Santa Cruz pala si Manoy. Santa Cruz pala si Manoy. Giso no. Ganda ng huli namin doon. Oo, sabi nga doon ni Angel eh. Bato lang dami doon sa dulo. Matagal din. Diyan tingnan mo, ang gaganda ng huli namin. Napamawag ka magmumura. Marikina lang ah. Kaya amigo, tingnan mo kaya amigo.
Nakarami na sila. Si Angel yung nangangala eh. Ano? Dito. Carlos Martina ka naman. Ang dami rin pamigo dyan. Oh, di ba? Ah, Ayun na sa ilalim. nasa ilalim. Ano naman to? Laki na naman to. Ala, dala-dalawa. Ay, Doy. Ala ka, nagdadrag. Doy, paano nga ako? Ay, andyan na. Ay, ito na naman. Woohoo! Ito na yung anak, ito yung... Ay, boy. Lunok. Lunok. Ayaw mo? Hindi ba sa Kaya to. Kaya to. Saluhin mo Doy ang ano mo ha. Ay baka magbitaw. Sige, ano mo, dali. Ay, naku. Ay, ano Doy, ako na, balan to. Ako na Doy, bahala na. Ano natin, taas natin. 1, 2, 3. Talo mo. Yun. Ay, paldo na naman. Woohoo. Woohoo. Nadali. Grabe. Ay, grabe Doy. Oh, sabi ko na. Wala, nagsarabod na. Nakadalawa akong mamaw. No, nadali naman na sa agong. Sa agong Doy, nadali ko. Hindi uwi ka na yan. Oh, pauwi naman ako. Ito, si Kuya Kachoy, may pampulutan na. Kakarating lang ni Nanono ay nakadali. Pinagita, ayaw kayo maniwala eh. Binili ko raw kasi. Ayaw mo natin, sumabit tayo. Grabe. Shout out to Larben. Dapat kita Larben na naman. No. Grabe, ito pangihaw talaga, sulit. Oh. Ito ko. Oh, grabe sanga pa. Dito lang pala. Doy, Doy. Jason. Ano? Umangno ah. Duduwag. Duduwag naman ay. Grabe oh. Sulit. Nay, pasalubong mo sa balata sa tunay kanimo usad. Di balatan. Pasalubong natin mga toy kay kabayan kong itong isang malaki. Naka-reserve na kanimo noy usad. Katoy Jason oh. Ang ganda pagkakabayabas oh. Ano na? Bayabasan na kanino. Bayabasan mo na nga eh. Ano, di ba? Galing talaga ni Jen. Galing pala parang lusi. Para lucid. Wala na, nabayabas na oh. Ang dami na. Big was Doy! Oo, malaki. Kadyo Jason. Ano yan? Bakit? Agoy, dalawa sa ako. Dalawa kayo. Ate kayo dyan ha. Oh, wihee! Ganda. Ako rin, no? Ako rin. Oh! Uy! Magkapatid. Magkakapatid tayo at magpinsan pa. Magpinsan ba, Noy? Ano, Noy? Bayabasin mo na ako sa didi. Uy, bayabasin mo, Noy. Di ko sapod. Ingay talaga. Oh, diba? Oh, no? May ano kayo, may bangka kasing dumaan. Kaya kumagat biglaan. Dali, bisa mo. Dali, sumaso. Janitor pala. Ano ba yan? Grabe, kala ko naglulumpasay na, ano na. Allah. Huli na naman si Manoy. Sa amigo mga to, yan laki. Yan oh, yan oh. Yan na naman oh. Napalitan yung janitor kanina. Ang galing. Kakalagay lang. Grabe, akala ko hito na yun, Noy. Akala ko hito. Yun, nakaulma ay. Kasadit naman mano yun. Nada.
Nadadala sa nadadala mga amigo sa ano ay sa Biribizara. Oh. Goods na to mga katoy na kung ang hirap-hirap ng buhay natin ngayon. Napakamahal ng mga gulay. Mag-isda na lang kayo. Nako. Diyos ko. Isda na lang. Basta tibulats lang kailangan. Saka hook ayos na. Nino. Ang amigo. Grabe, ang gaganda ng size no, noy. Ganda ng size no. Tataba no. Laki. Oh, yun na naman. Alo, kabila na. Kaliwat ka na. Wala na, di mo na kailangan pa pumunta sa mainit no. Dito na lang. Sa kakahuyan. Kakahuyan, kababahayan. Bahayan lang. Malapit pa sa tindahan ano eh. Malapit pa sa Galang pulahan. grabe sunod-sunod ah. Ayan na ako rin. Kagatin mo rin. Hindi talagang wala. Wala. Nakawala? Sa'yo? Oo. Hindi. Wala akong kagat. Ayan, yan, kagat. Huli. Sayang, nakawala. Okay, laki na rin. Boy, laki. Salok. Boy, salok. Ay, nakuha na. Nailanta. Hasan na? Ah, grabe, laki rin. Oh, di ba? Ang laki oh. Ikaw na kulitan. Ang galing ni Tantan. Mga uragon talagang mamiwas para dito eh. Ang laki oh. Si tatay pala. Oh, grabe, ang laki. Golden pala kayo, kuya? Oh. Ano, grabe oh. Ang dami ng huli. Oh. Ang laki oh. Mas malaki yung akin pa rin. Ay. Nakakala ko salukin ko sana eh. Naputol to yung video ko sa iyo, hindi ko rin sa iyo no. Malaki rin eh. Grabe. Di ano ko sa iyo. Pagos lang Noy. Pagos lang. Yan na naman oh. Mga tuyo. Oh. Amigo Panda. Oh. Kinuha ni amigo to eh. Balik mo natin to eh. Puno na yung ate iyo eh. Ayan mga to, uwi na yun sila kababayan. Oh, no ka na din sa dadakulo. Ade oh. Kuha na rin yan. Pasalubong kayo yung mga Bicolano. Yan na. Yan, ika na bala ka Pinuno. Salamat. Mamo. Ang pero uwi ano to eh. Pauli na kaaga pa. Magsimba ko no si Ray. Magsimba. Noy, shout out Noy. Sa Krista na pala ni ka. Siyempre kay Agong, buklo muna. Agka man ito dakulo. Labol pa. Pauwi na. Bawi na. Baba. Muuwi na sila. Ang kagatan pa lang ano. Ingat ka mo mga nunoy, mga manay. Yo, huli. Oo ka naman. Uy, sayang Jill no. Ang galing talaga ni Angel talaga oh. Grabe oh. Talagang Galing ni parang. ako rin Jill. Jill. Saradit Jill sa akin. Nakatila yung isang bulan. Ay, saradit. Sige ko ka. Saradit ay. Maliit sa akin Jill, sa'yo malaki. Nakaplapla naman ako, dalawa. Oo. Binigay ko na yung isa. Binigay mo? Oo. Ganino yan. Ikabayan kasi ano eh. Masama sa loob kung sila wala eh. Gusto ko happy lahat eh. Kukunti yung huli nila no. Yari naman. Doy naman. Salok mo pare. Pag nakuha na pare sa'yo na. Bisa mo. Kailangan mabakahuli mo yan. Bisa mo. Angat. Iangat. Yun. Sa'yo na yan. Kajay Jason. Hihi. Swerte ta ni Kajay Jason. Woohoo. Grabe. Pangatlong mamaw. Ang galing mo Kajay. Ang galing mo. Galing mo. Galing mo. Ang galing mo boy. Ang
lalaki, grabe, lalaki oh. Uy, yung laki boy. Ano? Ay, tanggal na pala eh. Galing. Tanggal na, buti na nakaangat pa. Nakadali yung pinakamalaki idol. Yung pinakamalaki ko andyan. Yung isa, binigay ko kay Katoy Genesis eh. Kay Kabayan Noli Di Castro. Ha? Oh, meron din pala oh, di ba? Ay, gimana rin. Tapos may pulaan tayo dito mga tayo. Binalubo na tayo. Eh, laki na naman. Pinuwasan mo ng tingga. Grabe, laki na naman oh. Isama mo sir, dali, isama mo sir. Sana video, lubat na ako eh. Meron naman oh. Doy, angat mo nga Doy. Angat mo, dali. Oh, laki na naman oh. Ba, talagang bata. Si Gacho, ikaw bumutan ng ano. Galing. Ikaw bumutan ng tingga. Sana videoan pa, lubat na ako. Grabe. Positive na talaga mga toy dito sa may ano, malapit sa terminal ng tricycle. Under Ilog. Grabe ka toy. Di sa'yo na. Sa'yo na yan, iwi mo. Yun sa'yo, ikaw nakahuli niyo. O, ibigay mo kay ano. Ibigay mo kay amigo. Dito. Bigyan mo amigo. Para may malaki. Dali. Oh. Bigyan mo amigo, dali. O ba, napakabait ng batang ire. Wow. Ang galing. Talagang sawanan na talaga mga bata dito sa ano, ulam ng tilapia. Naggagawa si Manoy ng ano, na bangka. Oragon pa rin bangka mo Manoy. Dakulo pati. Yung mga tayo, fiberglass yan oh. Oragon talaga di si Manoy oh. Taga Santa Cruz, Nabua, Camarnesor. Oragon ay. Oragon talaga. Kung gatikot na sana matamaan ano Manoy. Oh, medyo nakangat ay. Amigo, huli mo. Oh, linti ah. Ang dami rin mga ito oh. Oh. Ang dami rin. Obo, ayos. Dito sila po na. Ay, ito pa to. Wala. Grabe, ang dami tayong gagat mga toy. Mas lamang yung mga maliit mga toy. Grabe. Itong huli ko mga toy. Yan oh. Itong huli ko, yung malalaki na ibigay natin sa mga kasama natin. Ang dami ko maliit. Yan oh, maganda. Ibigay ko to rin mga toy. Kuha lang ako ito. Siguro ito lang kunin ko. Tatlo lang, ito lang mga toy. Ito, the rest, bigay ko na sa kanila to. Ito Jason, bigay kay amigo. Ayun, lang mga toy, marang salamat ng inyo mga toy. Wonder Ilog Fishing Spot sa may Kabayan. Thank you po, grabe. Katoy Genesis, shout out. Katoy Jason mga toy, huli natin. Mag-uwian ng mga kasama natin. Paano ba to? Angat mo na. Ayan, oh, ang dami rin. Oh, buhay na buhay. Oh, ang dami rin. Ayan oh. Ang dami rin. Ayan lang mga toy. Nagbibideo ka? Opo. Ay kuya, nakarami kaya kayo di pa? Maliliit. Sige po dito, maganda. Ayan na lang mga toy, pabiluan si kuya dito. Muli mga toy, ito akin. Yan, yung iba napamigay ko na. Bibigay ko pala ito mga toy, bibigay ko pa itong iba nito. Kaya amigo. Yan, ang higat si Jason. Yan o. Pamigay ko mga toy. Thank you sa inyo mga toy sa nag-tune in. Wonder Ilog Fishing Spot. Kabayan lang.